guys, ang beef ni Lolo. Oh, di ba? Similar to ano siya, caldereta, pero with a twist. So, ayan yung ano natin, beef natin. Isang buto-buto tsaka isang laman yung kinuha ko. I-pre-boil lang natin yan sa pressure. Ayan. Wash lang. Wash and then i-boil natin siya. And add lang tayong garlic cloves and peppercorns or paminta. Boil lang. Huwag naman sobrang lambot. Saktong nangunguya lang siya. Yan. Usok-usok na. Hi baby. Yan, ito yung veg natin. Meron tayong potato, carrots, garlic, ginger, bell pepper and tomato. Prep lang natin siya. Ito yung carrots natin. So yung carrots, lalagyan natin siya ng konting design, parang apple. Ano ba yan? Flower design. Kasi mas gustong kainin ng mga bata yung may design yung veg ng konti. Pag hiniwa ko lang yan ng pabilog, hindi nila kakainin. Gusto nila yung may konting design. So yan. Take your bite, man. Take your bite. Sa motorcycle. Ayan. Ito yan, kakainin ko na yan. Yan lang. Sa potato yan, normal cut lang natin yan. Cut lang natin siya to 6 or 4. So itong bell pepper natin, kakat natin siya, then i-divide natin siya sa 2. Isasama ko sa sa boiling para lumasa doon sa sauce, tsaka isang pang-last, pang-topping sa huli. Then tomato natin yan. Itong ginger, nakalimutan kong tabasin. Daddy, we're high. Yeah. Ito naman yung ginger naman. Inaano ko lang siya, ni-scrape ko lang ng dulo ng knife para mabalatan. Iwas waste rin yun. So yan na siya yung guys, yung cut veg. And then add lang tayo ng laurel or bay leaf. Yan. And then ito yung chicken oil natin. Yan yung ginawa ko nung isang araw. Ilalagay ko na lang yung recipe sa description sa baba ng video. Mas malasa kasi yung chicken oil. Chicken oil with achiote yan. Yan. Siyempre Pinoy tayo. Bawang, bay leaves, laurel. Nating isa. And then ginger. Hindi pa mainit yung pan. Masakto na yun. I-eat na rin yan mamaya.
saute lang natin siya. Yung tomato, and then dagdag na tayo ng tomato paste. And then saute lang ng konti para mag-release yung flavor ng mga natin. Tomato paste, tsaka yung garlic ginger. Saute lang. So these are pre-boiled na beef. Yung stock na ito, yung sabaw niya, pwede siyang gamitin for soup or sa ayan, pandagdag rin mamaya. Gagamitin natin siya mamaya sa sauce na ito, yung dish natin. Tapos yung tira, pwede nyo gamitin pang lugaw, pang sopas, or gagawa ka ng mga cream-based soup, any soup. Lagyan mo nga lang ng bawang tsaka patis, sibuyas, okay na yun eh. Yan, ito na yung natin, yung stock natin. Cheap stock, poor stock. And then unahan natin ng kalahati ng bell pepper para mag-infuse dun sa natin, sa dish natin. Then potato. So yung bell pepper natin, half para sa boiling, and then half para sa finishing. Then fish sauce or patis. Yan. And konting chili flakes. Kung wala kang mga bata dito, dadagdag ako ng maraming sili yan eh. Pero huwag na, konti lang. And fresh ground pepper, paminta. So ito yung pang base natin, yung paprika powder. Magbibigay ng smoky tsaka konting sweetness dun sa sauce natin. Paprika. Kung wala naman paprika, okay lang rin. Yan. Simmer lang natin siya, simmer. Yan, so next na natin yung carrots. Basin natin yung carrots doon sa potato kasi yung potato medyo matagal maluto yan eh. And our hot dog, tender juicy hot dog o kahit anong hot dog. Or kung may sausage kayo yun. Ito, may yan tayo, UFC Filipino style tomato sauce. And mix lang, and then simmer uli. Simmer ng simmer hanggang ma-absorb ng meat yung ano niya, yung sauce. Pero usually yung ginagawa ng iba is diretso luto. So ito may pre-boiled. And then our olives. Ito yung nabili ko sa market na green olives. And then with dry tomato na rin siya. Spanish olives yan with dry tomato. And here's our cream cheese. Yan, may cream cheese tayo and bell pepper. That's for the finishing. Yan yung natin, panghuli natin. Guys, konting simmer na lang yan, luto na yan. May kita mo nun pag kumapit na yung sauce dun sa beef, hindi na pale yung kulay niya. Kasi pag pale yung kulay ng beef, hindi pa kumakapit yun, so you need to simmer it. And lastly, ito, olive oil. Nilagay ko sa virgin olive oil. So this is it guys, yan na yung finished product niya. Ito yung this must try dish. Maiba naman, parang kumbaga hindi na yung palagi na ginagawa sa caldereta, papritada. At least may twist. Okay guys, thanks for watching, and don't forget to subscribe.